morning guys! So ayun, ngayon ang ating vlog for today is paano ba mag-celebrate ng birthday ang mga Dutch people. Ayun guys, yun ang pagkakwentuhan natin ngayon. So ayun guys, nagsiselebrate sila ng birthday. Halimbawa, birthday ko at ako ay Dutch. Ang ginagawa nila ay pupunta ka sa bahay nila at i-congratulate mo bawat tao na nandoon, kapamilya, kaibigan, parents, brothers, sisters. I-congratulate mo sila ng i-felicitate or congratulations, hep hep hooray. So ayan guys, or pwede naman siyang kiss sa face to face 3 times. Yan ang normally nilang ginagawa with shake hands. Tapos sasabihin mo felicitate, congratulations, hep hep hooray. At yung mga handa nila guys is makikita mo mostly sa mga Dutch people. Meron silang pie. Yung tart lang guys na pie, may iba-ibang flavor. Ganun lang yung sa kanilang cake. Wala silang cake na yung ganun sa atin sa Philippines na cake na yung lalagyan ng kandila or may happy birthday. Wala silang ganun guys. Ang pinaka-cake sa kanila is yung tart. Iba-ibang klase ng tart. So, at saka makakita ka rin ng olive yung bilog guys na green. Saka yung cheese na white, slice, or kaya mani, ibang klaseng mani. Tapos, sausage, yung sausage, Worcester sausage guys, yung ini-slice na pabilog siya. So, ilalagay ko dito guys sa taas ng mga handa ng nila tuwing birthday. Tapos, pag nagbibigay naman sila guys ng flowers, may dala silang flowers, card, or gift din, nagbibigay sila. Tapos, pag ano naman, tamang kwentuhan lang sila, kung tatanungin mo kung anong gusto nilang inumin, mostly nag-iinom sila coffee, cola, or nag-aalo drinks din sila ng mainom din sila guys ng alcohol. Yung mga ano nila, alcohol dito sa Netherlands. So ayan nga, tamang kwentuhan. Pero naman na silang party guys. Hindi naman totally party, inuman, tapos umaabot naman sila ng alas 3 depende sa celebration. Pero normally talaga yung cake nila, hindi siya katulad sa atin na yung magluto ka talaga ng rice, bihon, lumpia, or spaghetti, maha. Hindi ganun guys. Simple lang dito mag-celebrate ng birthday. At saka kung anong ibibigay mo guys, they really appreciate that. So, very simple and tamang kwentuhan or ganon. Tapos, pag pumunta ka sa kanilang birthday, kailangan i-congratulate mo lahat na nandoon. Pamilya, friends, lahat. Family, congratulations. Kahit hindi sila yung my birthday. So, ayun guys. Pag sa bata naman guys, nilalagyan naman nila ng yung tart ng candle, or nagpapalaro sila ng kunti, mga ganun, or merong nakasabit siya na yung parang kutay sa atin, yung parang may piyesta, ganun. Tapos, yun lang guys, bigay ng regalo, congratulations. Normally, maririnig mo talaga sa kanila, be felicited for your birthday. Tapos, yun lang ang pinaka sa kanila guys. So, very simple na birthday ang kanila pag-celebrate ng birthday guys. So, ayan, ganito yung mag-celebrate ng birthday sa
Netherlands, ang mga Dutch people. Ayun guys, thank you for watching my video. Sana kung hindi pa kayo guys nakasubscribe,